Sakay, Yellow, yung Stasi, napakamahal po nito. Strange Love, J1, GT Cat, Pukad, Calorie, parang nilumot lang sa SB. Socially, no? Juro, yun, kalawang colorway yan. Ayan na sila, nararamdaman ko na ang kanilang mga puwersa. Ayan, may mga tao na guys sa labas. Hindi lang kami nag-iingay kasi once binuksan namin yan, papasok na sila. Bago pang mangyari yun, gawa muna ako ng video mabilisan para makita nyo din. Yung mga sapatos na bagong lagay natin, mga M2K Techno, meron tayong Sakay. Ganda ng Sakay na to. May mga Air Max. Tapos itong Adidas na to, Yellow. Tapos meron tayong Stasi. May dalawa tayong Yeezy. Ito na yung exciting part. Meron tayong Adidas Ultra 4D. Yung midsole niya, parang 3D printed. Tapos kakaiba yung technology na ginamit ng Adidas. Napakamahal po nito. Tapos meron tayong Strange Love. You know, yung mga nakakaalam nito. Tapos meron tayong J1. Ito yung mga mahihilig sa SB. Meron tayong SB dito. Yun, GT Cat. Bihirang-bihira lumabas yan. Dami naghahanap yan. Ito kakaiba tong Dunk Low na to. Tingnan nyo. Parang may ano siya. May recipe. Pukado, amount per cup, calories, total fat, saturated, cholesterol. Interesting. Kakaiba yung kulay niya. Oh. Parang nilumot lang. Socially, no? Juro. Mga Skechers, mga running shoes na Nike. Tapos yung Air Max na parang palawang. Yun, kalawang colorway yan. Tapos meron tayong off-white na Dunk Low. EQT. Tapos mga AF1. Tapos tingnan nyo tong James Harden na to. Bihirang-bihira to guys dumating. So kung size 7.5 kayo, oras nyo na para magkaroon ng James Harden. Bihira yan sa ukay. O yan po yung summary ng ating arrival for today. Alam ko maraming mawawala kaagad dyan. Once buksan natin yung pintuan, ayan na sila. Nararamdaman ko na ang kanilang mga puwersa. Dito sa loob, bibigyan namin kayo ng karampatang discount since ito ay old stock. Pero dyan po sa new arrival, sorry, very limited lang po yung discount na may bibigay namin. Dahil ito po ay bago pa, kayo pa lang ang unang makakapagpili dyan. So salamat po sa panonood. Kita-kits dito. Kung may gusto kayo dyan, PM kayo. Bilugan nyo yung picture of video na to. Send nyo sa amin. Tignan natin kung nandito pa. So yun, buksan na natin. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Dagos sir, dagos. Ay! Yun, sabi na, dami na naghihintay sa luwas. Ala. Lola, lalabas ko lang tong ano. So, yan po sa mga hindi pa nakakapunta. Bali, ito yung daanan papunta dyan sa loob. Ito, Tinago Street. Ay, M. Castro pala. M. Castro Street. Tapos, yun yung kabilang, yung kanto na yun. Yun yung Mayon Avenue. May chapel dyan, may nagbabarbecue dyan pagkakahapon. Kung galing naman kayong Panganiban, di ba may nag-iisang Dunkin Donut sa Panganiban dito sa atin sa Naga City. So yung nag-iisang Dunkin Donut na yon, yung street na papuntang kaliwa kung galing kayo ng sentro, ito na po yun. So pasok lang kayo dyan. Pagdating dito sa tumbok na to, liliko kayo sa kabila. So ayan, Isarog Satellite Market na, makikita nyo yung gown na yan. Isarog Satellite Market. Kita-kits ulit. Salamat.